Ano ang sakit na coriza sa manok? Ito ay ang pagpamamaga ng mata ng inyo alagang manok. May maraming kadahilanan ang sakit na ito. Ang isa nito ay ang madumi na kapaligiran. Kung ito ang dahilan, panatilihing malinis ang paligid. Ang nabubulok na dumi ay ang siyang malimit na dahilan. Linisin ang loob ng pabahay at alisin ang mga dumi. Gumamit ng CPU Garlic Tea bilang pantambal at prevention sa sakit na ito. Sa mga malalang kaso, gamitin ang cpu garlic emulsified concentrates if you're in need of alternative medications for your native chickens probably have a lot of questions such as will it is more effective to control infections does it improve the immune response of the flock or even how can it help the consumers of the processed native chicken we have years of experience in raising native chickens in thousands of numbers and using our developed phytomedicines. Phytomedicines are alternative medications derived from plant extracts that have undergone a series of studies to establish the standard processing, concentration, and packaging for it to be users friendly. We are introducing the CPU garlic tea, a new innovation that helps to prevent and control infections due to Staphylococcus aureus. All you need is to submerge a tea bag over 15 liters of clean drinking water overnight and offer it in the morning among the chickens. It also enhances the growth performances of your native chickens by enhancing the immune response of the infected flock. Our studies further showed that it effectively reduces the cholesterol and uric acid level in the meat and eggs of treated chickens. A healthy and safer option in mitigating the Staphylococcus aureus while producing nutritious native chicken products. So what are you waiting for? You could contact the given numbers for more information and orders. good evening Balik po tayo rito sa ating programa Ang program that we have dito po sa the Philippine Digital TV. Now, this program is brought to you by Central Philippine University dito po sa Haro Ilo City. Now, ang CPO po is a private no higher education institution na makikita po dito sa Pilipinas. No. Ang aming presidente, no, Dr. Chodoro C. Robles. Now. We are a private uh, university po no, uh, dito sa Pilipinas no, na kung saan po Uh, regarded as one of the autonomous university na no, as awarded by the Commission on Higher Education. na no? Uh, the Philippine Chicken TV po is uh, managed and operated by the College of Agriculture, Resources, and Environmental Sciences. na no? Uh, dito mismo yan, so loob kami ng campus ng Central Philippine University. No? So all of the researches that conducted no, from 2012 no hanggang sa ngayon po no we keep a disseminating na no, para at least mas marami ang matulungan no together with me ngayong gabi po no is uh, our technical na no, partner si Mr. Amari Estoy ito po yung kaibigan host at ka kasangka no kanidib doc chips no, magandang gabi po sa inyong lahat no uh, naman no ang uh, yung araw another day naman no ilang araw na lang matapos na yung buwan ng ah uh, Marso at papasok ngayong buwan ng uh, Abril, no. Uh, ganoon kabilis po ang panahon yung ubaket na kahit na sa ating pagsasaka, uh, no, bagalaga na paghayupan dyan no, dapat we must to keep on no to uh, match no with the uh ever changing environment, no, lalo na sa agrikultura po. No, this is how uh, dynamic po ang field ng agriculture yung ho bakit na pag hindi ka mag uh, uh, uh pace no hindi ka mag continuous for the development no mahuhuli ka po sa uh, karera sa agrikultura no and that is why that tonight no, we will be discussing some of the important points no lalo na sa pag-alaga po ng ating katutubong manok no given the uh, threat no of uh, uh, avian flu no and the uh, even the prices of the uh, final product that we have no uh, hindi po natin kontrolado but at Central Philippine University no what we can do to help you is that if possible no yung ating production technology no and even the inputs no kung pwede pala mapababa natin lalo na sa mga na, sa mga magsasaka natin na no, kung saan no threatened also by the ESF no na kung saan yung mga baboy nila no is affected and even not only the the hog raiser but even the uh, corn farmer no sa mga nagtatanim po ng mais no halos ngayon no yung prisuhan ng mais sa baba because kung saan sa buong Pilipinas po the feed mill industry is also affected by ESF and that is how the domino effect no nangyari and that is why Philippine chicken no we are usually promoting the commercial production technology para at least kahit ka paano po no we have what they call the diversity no in terms of what they call the animal production para at least kahit ka paano po no if there some uh, challenging no challenges that will come along in one of our animal enterprise meron pa tayong isa na pili nating ma pasukan no and despite that uh, isa kasi yan sa agrikultura palagi step na maawa po kayo lalo na pag ang pag-usapan natin no ang mga small farmers and even the okay lang kung medyo uh, tao dito no kung kaunti lang talaga no mas mabilis kasi mas resilient kasi ang maliliit na mga farmers nato, natin, o natin racers natin no is uh, uh, compared no sa mga above the average no uh, yan no but uh, before we continue no sa ating talakayan no pakinggan mo natin yung konting patalastas mula sa the philippine native chicken Ano ang sakit na coriza sa manok? Ito ay ang pagpamamaga ng mata ng inyo alagang manok. May maraming kadahilanan ang sakit na ito. Ang isa nito ay ang madumi na kapaligiran. Kung ito ang dahilan, panatilihing malinis ang paligid. Ang nabubulok na dumi ay ang siyang malimit na dahilan. Linisin ang loob ng pabahay at alisin ang mga dumi gumamit ng CPU garlic tea bilang pantambal at prevention sa sakit na ito Sa mga malalang kaso, gamitin ang CPU garlic emulsified concentrates. If you're in need of alternative medications for your native chickens, probably have a lot of questions such as will it is more effective to control infections? Does it improve the immune response of the flock? Or even, how can it help the consumers of the processed native chicken? We have years of experience in raising native chickens in thousands of numbers and using our developed phytomedicines. Phytomedicines are alternative medications derived from plant extracts that have undergone a series of studies to establish the standard processing, concentration, and packaging for it to be users friendly. We are introducing the CPU garlic tea. A new innovation that helps to prevent and control infections due to Staphylococcus aureus. All you need is to submerge a tea bag over 15 liters of clean drinking water overnight and offer it in the morning among the chickens. It also enhances the growth performances of your native chickens by enhancing the immune response of the infected flock. Our studies further showed that it effectively reduces the cholesterol and uric acid level in the meat and eggs of treated chickens. a healthy and safer option in mitigating the Staphylococcus aureus while producing nutritious native chicken products. So what are you waiting for? You could contact the given numbers for more information and orders. Mahina ba tumo ka o kumain ang inyong mga alagang manok? Palaging nasa gilid at nahirapan maghinga. Huwag itong isa walang bahala. Baka ang inyong mga alaga ay may sabaga. Bigyan sila ng CPU lemon Grass Water Soluble Premix. Ito gawa mula sa katas ng salay o tanglad. Seger adukang natural at hindi nakakalason. Proven and tested dito sa Philippine native chicken na pinababalik ang gana ng manok sa pagkain at mabisang pantambal para sa infection na nagdudulot ng common respiratory diseases. Ano pa ang hinihintay mo? Order na. Mahina ba? Ay po tayo dito, mga kanitid no sa ating <coughs> regular program on Pilipin Native chicken no every Wednesday and uh, Friday po no uh, this is our regular program no para po sa atin no this is a form of technical support no sa ating mga kanitid all throughout the Philippines no engaging in commercial production of native chicken. Yung ko bucket that sa ating mga kanitid diyan if you think that this program is informative na kaya kind ni of Habit be shared no sa mga kaya po niyo diyan nasa tingin po niyo kailangan po ng tulong ng Philippine Tip Chicken no in uh, if you have some comments uh, if you have some queries no you can have it be written no in the comment section para at least no kahit pa ano po no masagot natin yung mga tanong ninyo no lalo na sa pag-alaga po ninyo ng mga uh, ala mga katutubong manok no kay Sir Edman uh, mijana Midjana Glenn Mihikajan no sa Uh, Middle East na magandang uh, gabi din po sa inyo sir at saka sa lahat ng mga uh, kapatidating dating muslim no uh, Ramadan no uh, Karim no yung pagbati ni sir uh, uh Midjana uh, uh Mexico no so sa lahat ng mga muslim no nag uh, doing what you call doing what di Ramadan no uh, we are one with you, no? sa ating mga kanitib no isa kasi sa mga consideration palagi is that na hindi production cost no ah uh, ang potoka kasi no it occupies about mga 60 to 70 percent of uh, the pigs no of the cost total cost that we are producing on native chicken no and minsan sabihin natin na minsan masabihin mo na kulang na lang ng, ng ng 100 grams no para na maging uh, 1 kilogram, no antayin mo na lang but uh, mga kanitib, no ang bigat na yan it will entail cost no yung ko bakit at at Philippine chicken we usually recommend na kung saan no if your chicken reaches the uh, ideal weight of about 850 grams to 900 grams no better habit be sold no either as live or as stress no otherwise kasi sabihin mo na yung 100 grams no actually yung 100 grams na yan no uh, it needs no around a kilo of beans no bago marating po yun so ibig sabihin po kung around 1 kilo po no isipin nyo kung ang isang kilo po is maabot ng 45 pesos per kilo eh sayang po yung 45 na yan dapat pumunta pa sa inyo yan di ba yun ko bakit that uh, dito sa primitive chicken palagi na sabi natin is that no, when your chicken reaches na no, mga 3 months na na no, dapat uh, kontrolado mo na no, no yung ating uh, tawag dito yung ating growing period no it should be within 3 months no maliit man o malaki na no, parating sa 3 months dapat ibenta mo na no hindi naman talaga na kahit na sa broiler kasi no sa broiler man ganun din ang nangyari no mayroon siyang percentage na kung saan ang tawag doon is what they call the past grower ibig sabihin po ng past grower no hindi sa makrating in 28 days even in in, in 20 days pa lang no nakaabot na sana 1.2 kilograms no So, ang 1.2 kg siya pag ginata dyan, no, that is almost a kilo na in dress weight. No, sanitive chicken, no, uh, ganun din. No, na kung saan po, uh, you could not expect that 100% of your chicken no, will be being about 850 grams in 3 months time. No, may iba dyan na within 75 days, no, pili mo nang ibenta. And that is why that uh, kung may manok kayo, dapat yung manok nyo, and then gumagamit kayo ng CPU feeds, no, possibly bang uh, ang uh, timbangan no ilagay niyo sa giliran na no, para every week po no? ikilo yung manok niyo kasi ang uh, nature kasi ng CPU feeds pag binigay niyo yan kasi sa mga manok niyo ang tendency niyan no uh, pinapa uh, uh, yung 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 laman talaga no pinapakapal ng CPU pins. And that is why that uh, kahit tingnan mo maliliit, pati ilo mo sa no, sobrang bigat na. No, and that is why that sabi ko palagi sa bantayan po ninyo. So meaning that in that sense, in that sense, na uh, uh, pag 75 days and it reaches about 350 grams, iunahan niyo nang ibentayan, no, para at least no babawasan na yung patupa ninyo. Uh, ang iba kasi inaantay lang para maramihan na ayun po po mababa po kayo no sayang and that is why that we are usually recommending it para at least kaya to, paano po no yung inyong production cost no mapababa pa ninyo no otherwise kasi pag hindi natin paglagyan na mga technique na ganon no ang tendency natin is that the production cost that we have it keep on increasing increasing to the point that it could affect also no yung ating uh, bottom line no ang importante kasi kung negosyo po tayo dapat yung bottom line natin no it should be uh, positive always otherwise if your bottom line is negative no baka hindi kita tagal sa ganitong industriya no and then yung manok po natin possibly para tinto sa 3 months no if majority na if majority na no uh, dapat ibenta mo na in 3 months time no if majority is already 850 grams benta na po ninyo and there are some techniques no ah sa mga po ng CPU feeds no kahit na uh, maliliit yan ibenta nyo na hindi pa malangsa ang karne ng manok na pinatuka po o gamita ng CPU feeds no uh, ang iba kasi no ang ginagawa diyan no para at least no uh, pati yung maliliit no uh, tinatali no sa, sa isang kompol na yan no mga sampung manok yan ikilo mo kung magkano kilo times 250 pesos per kilo no para sa buhay no para at least maliit o malaki no dalana. no and that is what they call the technique of some other uh, racer but for some others na kung saan no uh, ang ginagawa nila no pina-process nila doing what they call the value adding no ang ginagawa diyan is that na amaliit pina-process yan para po sa ready to uh, no ready to ready to uh, cook no ibig sabihin na no, ready to cook no ibig sabihin yan ang manok no uh, nakalagay na lahat na mga panangkap niya no ang gawin na lang daw yung bili iluto na lang <laughs> hindi ka na maghanap na kung saan ka pang bahagi ng lupalop. -lupa. no maghanap ng mga ingredient mo no diyan mismo sa sa isang uh, packaging niya no nandoon na lahat ng ng kailangan mo so kasi ang nagawa diyan is that na uh, usually for that no for that ready to cook uh, native chicken ang kanyang weight niya ng karne na manok talaga na diyan is only 400 grams uh, hindi pinapasobrahan yan That is only 400 grams. No, so, ibig sabihin, i-chop-chop nyo yung manok ng, i-slice yung manok pagkatapos, i-weigh nyo. Ang 400 grams will be put it in, that, in that packaging. No, either it is will be sold as uh, para sa tinong manok o di kaya, no, gawin ninyo, no, ibinta sa as adobo or whatever delicacy that you would like. No, dumidipindi kasi yan no, sa target market nyo. No, para at least, no, mas mataas pa natin ang kita natin than selling it no as uh, buhay no na no, kasi dito si Luido no meron kasi isang restaurant dito no? ang bintahan niya ng manok ata no yung isang serve niya ng linagpang na manok no linagpang na manok ah uh, ang linagpang na manok kasi uh, uh, pinakasimple nito eh, no ng yung manok no para tapos kunin mo laman no lagyan ng kamatis uh, bawang bumbay no at saka may siling labuyo no ay ihaw mo din yan at saka i-mix lang sila tapos iluto kasama yung inihaw na manok no? yung tubig din mo ng konti no? as a soup no? yung isang serving ata umaabot ng kwan umaabot ng uh, dito ng uh, that is about mga 330 pesos no? ang isang serving niya alam mo kung gaano karami yung karne na manok siguro kung itotal mo yon no hindi nga umabot doon sa 300 grams Oh, that is only about 1.4 kg. Yung karne ng manok talaga ay doon, no, kasama na yun sa tangluto no, doon mismo. No, yan kasi ang, it's a matter of how creative you are, no, creative are. Yung ko bakit sabi ko is that, na uh, given the uh, situation in right now, sa industriya ng pagsasaka, no, at saka yung panahon, no, hindi mo kailangan na mag, uh, palawak ng lupain mo. Ang importante dyan always is that the income that we derive every month is possible no? Every man. Yung kubaket na may pag-asa, no? Meron na siyang warning that uh, uh mga bandang last year hanggang last days ng hapon, no? Huwag po tayo mag-expose sa init because there is what they call the intensity of the UV light na no? nakakasama na sa balat, no? So that is why that uh, even the housing style that we have. Yung kubaki ko makikita nyo dito sa Central Philippine University, no? Ang housing na manok namin dito, No, it is a uh, whereby well, no nandoon na kung saan no uh, it is covered with the uh, UV net yung UV net na yan that is a 50% uh, UV net no ang purpose niyan is that that uh, uh, about 50% of the sun rays no will be uh, filtered by that UV net para hindi ganoon nakainit pumasok doon sa loob ng housing alam niyo kasi makanitib no bakit na uh, marami na no, sa manok natin noyong yung uh, palaging po ang sakit it is because na no, yung housing po ninyo no hindi po yan makapasok ang init no so ibig sabihin ng paborito kasi ng lugar ng microbio to proliferate no yung mga lugar na medyo madilim masamasa -masa, no at saka maligamgam o mainit no yan ang paboritong lugar ng mga microbio na dumapo doon at magstay sa punto na kung bakit no yung mga manok natin na nakapaloob sa malaking bahay no ang sakit na no, basic lang <laughs> yun o no, bakit that uh, uh, tira ka ng tira no ng antibiotic sa punto na kung saan no sa sobrang gamit mo ng antibiotic it lead on to what they call the antibiotic resistance no among the pathogen sa punto na kahit ang lagay mong mga antibiotic in days to come no kayang-kaya na nila mag-resist yun ko no, bakit minsan na no, may mapunta rito to, no? Dok, bakit parang hindi nagumagaling yung manok ko? No? Uh, yun, isa sa mga reason. No? Because of that uh, presence of that tapag uh, tabag dito, yung mga pathogens na yan that are able to develop resistance because of what they call the indiscriminate na no, using of uh, chemical um, uh, chemical no? or what they call the antibiotics, no? Uh, dito kasi sa May Central Philippine University no because it is a plant based no so wala kang hassle no ibig sabihin that kung plant based no mabilis sa mapilabas ng tao ng hayop at hindi sa ganun makakasama sa katawan yung kung bakit that even di pantambal na gawa namin dito no kung mapagkabalan mo sa kami ino mo wala kang hassle no wala kang hassle hindi sa ganun ka uh, poisonous for human no So, that is why promoting this one. No, yung kasi ang isa sa mga consideration palagi is that, that the marketing of chicken that we have no is very critical. The age, the marketing and the peak consumption. No. At saka yung kanyang live weight. No, yun kasi ang isa sa makita natin that na no nakaraang seminar kasi no uh, last uh, uh March 18 no may mga pinag-usapan kasi kami yung tungkol doon sa uh, mismo sa edad na manok na minsan no kung nakagala yung manok mo it would take about mga 4 to 5 months bago ipang maibenta no kaya lang ang paggala kasi ng manok no it would only be nice if no sa unang taon pero abang tumatagal po no ang problema natin no ang natural scavengeable feed sources na sa parigid po nabibigkit no, po yun and ang isa pa doon is that na yung presensya ng scavengeable feed resources ang sinasabi nating scavengeable feed resources no it will include grasses insecto no uh, yan kasi ang mga common natin even what they call the uh, decomposing biomass na no, yung mga tawag dito yung isa sa consideration mo yung ating uh, decomposing biomass na yan no tinutukoy ka kasi naman nok yan unknowingly Yoko bakit that uh, based on study we conducted then way back in 2005 na talagang no, binuksan talaga namin yung crop na manok and then we able to quantify it and identify and quantify no, yung mga kinakain nila sa sa range no, usually po uh, if totally on range no, ang tinutoka na manok kasi kung ang habol ninyo no, na makatipid kayo Actually, yung tinutuka doon ng hayop na manok in the field, no, kung ang damo ang habol ninyo, that is only about mga 10 to 15 of the total gista Ibig sabihin po sa lahat po ng uh, na manok, no, kinilala namin, uh, saka no, ang damo po is only 10 to 15 Hindi po ganun kadami. Tandaan natin, ang manok po ay manok, hindi isa po, kalabaw o baka, o kaya kabayo. Ah, uh. Ang um, next is that na uh, yung insekto. Ang insekto if uh, marami-rami, yan ang tumataas po ang porsyento na tinutukka niyan. No, ang insekto niyan it may vary, no dependent on the place. Iba kasi ang presensya ng insekto in the lowland than in the no highland. Yung ko that uh, may pinagkaiba ang lasa no? Uh, in terms naman sa mga buhangin no uh, atuli kung tinan po ninyo when we check no yung manok on pairings, rings no I lost almost 5% no ng kanilang tinungka that is made up of maliliit na bato no uh, kung piliin sila no alam niyo kung anong kulay ng bato ang tinutukka nila or no? usually they are consuming the green the, the, the white one No, yan ang tinutuka nila ang drains. Kasi ang purpose niyan, pag natuka nila yan, no, lock nook nila, it help on the process of digestion doon mismo sa kailang gesard or what they call the batikulon. No. Ang iba pa is yung mga nabubulok na mga dahon. No? Ah, minsan siguro because of the process of what they call the the earthworm, na no, matokat na pati yan, no. Uh, those are what they called included. And even uh, in some other areas na uh, still na no? uh, you can observe what they call the open pit, na no? uh, open pit. no know, ibig sabihin po wala pong uh, negro, no. Usually po kahit dumi ng tao, tinutuka po o kinakain naman. No, ganun po uh, on range. Yoko, bakit? <laughs> yung kung bakit na kung may makita sila mga putas na hinog na mahulog no, na ginakain nila yan no? and uh, if we going to account all those uh, tinutukakan nila no, it is made up about mga 10 to 15 different stuff, No, ang tinutukakan po ng manok ang parents Now sabihin natin that uh, mas masarap ang manok na sa parents hindi po uh, ang manok na sa parents Usually po, pag you know, kinakain yan, pag kinata yan sa mga burubunduking lugar o hindi kaya sa mga farm, ang ginagawa dyan, you no, know, it's usually undergo what they call the flushing. You no, know, ang flushing kasi, ang target niyan is that na ang manok mo, you no, know, ilagay mo rin sa isang kulungan, pagkatapos, pakainin lang, lang ng purong kanin o di kaya yung hindog na saging you no, know, for a week you no, know, before it will be dressed. Kasi ang purpose niyan, na para hindi maging malangsa ang karne ng manok. Pero kung ang manok nyo, Panubig na Technology at Central Philippine University, itry ninyo kainin. Katayan. Kahit na walang flushing. No? Uh, and it is fine that the CPU pitch we develop, no? doon pa lang sa premix niya, ang premix niyan, no? that is made up of more than 15 various feedstock. No? Uh, 15 various feedstuffs that complement with each other para matugunan no, ang requirement ng manok sa sustansya at the same time mapaganda pa ang lasa ng karne ng manok. At saka, ang paglagay kasi mga ka-native, no, alam nyo kasi, ang isa sa masakit palagi na uh, malimit uh, na naging problema ng ating mga magalaga ng manok, alam nyo kasi yung sa bandang tanghali, no yung tubig na ininom ng manok ninyo no pag ang mga tubig na yan is stagnant at saka mainit yan tandaan niyo palagi ang manok po natin hindi po humihigop ng kape and if yung patibigan niyo expose pa sa init yan na no, mas mabilis Na no tumubo ang mga phytoplankton diyan sa luga sa sa patubigan. Sa punto, phytoplankton, it is a green one na no, na doon mismo sa loob ng patubigan ninyo. So ano ibig sabihin niyan? Mga manok niyo every day na no, is drinking warm water at saka may mga phytoplanktons siya sa lugar sa sa patubigan po ninyo. Tandaan po ninyo. No, sakit po ang dulot niyan. No, sakit po ang dulot niyan. And given that uh, mainit yung panahon no sa umaga for example hanggang tanghali no ang temperatura umabot hanggang 38 to 45 degrees in the grade, and then pag bandang alas tres, umulan na no, bantayan yung manok niyo patay ang manok niyo yan pag umaga bakit na no, because sobrang init ng katawan na no, binuhusan ng ulan na no, yan kasi ang interviewing factor why na marami sa manok ang nagkasakit. Yung po bakit na sa ating mga native, no? the technology that we developed dito po sa Central Philippine University, no? the housing, why is that we develop no? yung ating uh, housing na yan, na ano kung saan po, uh, tabag dito, uh, nakakulong yung manok. No? At all in this, what they call the product of the study we conducted then since 2012. Kung maalaala pa ninyo, before the, the chicken terraces that we have, meron pa sa plot na yan, na housing. The observation or study that we conducted, pong that yung manok kasi noon, that is a partially pre-range. Ibig sabihin po sa isang plot na yan, no, sa isang gulungan na yan, that is about, uh, ang dimension kasi ng housing noon, no, that is about uh, 5 feet no, by 10 feet. Hindi uh, by 10 feet. O, abot about yun hanggang Uh, 20 feet. No, 20 feet. No, ang purpose niyan, it can handle about mga 20 to 40 hands no, sa isang area na yan na no? nakagala yung manok sa labas Ang naging problema namin is that na pag uh, during tag-araw, no, pag tag-araw, ang problema natin, no, yung manok kagala sa labas, no, painit sila because they wanted to, to warm their body. Ang problema natin pag hapon, no bandang alas tres ulang yan at saka hindi makapasok sa loob ng housing yung manok mabasa ang manok ninyo no pag umaga tingnan yung manok nyo maraming patay diyan and that is why that uh, we tended no nasabi ko kung makanito din lang and then we develop yung housing nakita nyo on the latter part na kung saan po naka-check in to na yung housing ang purpose niyan is that the builder by themselves nasa loob mismo ng housing no para at least maulan mainit no safety sila no ah uh, kung umulan kasi and then kanang megalaan sila problema natin no maputik sila bas to ang lupa mismo no will become a reservoir of infection pag may isa lang sa manok mo ang may sakit nagdumi no nagmix doon sa lupa ang tendency niyan na ma-accumulate doon no makatoka doon ng bulate Ang manok po ninyo na iba na healthy ay naku po, lagot na. No? There is what they call the contamination or infection or transmission of uh, infection no? mula sa isang manok papunta doon. No? Yung po bakit that uh, naawa po kayo. Naawa na po kayo. Uh, there are a lot of those who tend to, to keep on mentioning na parents kaya ito, kaya yan, But hindi ka tatagal yan. Hmm. Given the condition that we have in the Philippines. Ang no, na natin sa Pilipinas, no? Na no, given that the, time, the, climatic condition that we have and the rate of infection na papaligid po sa atin. No, yan kasi ang ang kagandahan kasi sa Pilipinas. All year round, pwede po tayo makatanim. No, unlike in a tropical and not in, in countries na during winter, no, hindi sila makatanim. No? Pero, ang uh, naman sa kanila, during winter, ang microbio, no, halos patay naman. Ang sa atin, ang mikrobyo, buhay buong taon. And despite that, uh, to control it, as I mentioned kagina, the housing mix-up is very critical. Hindi lahat ng sakit na mamamig ninyo, ang katugunan po is antibiotic. Uh, but before we continue, konting patatas muna bola sa Philippine Chicken. for so long to improve the production efficiency of your native chicken farm if so before you turn to declare bankruptcy of your project turn to our technical support services here at the philippine native chicken let's face it several organizations or individuals offered seminars webinars or production inputs but have a limited support system when you needed most during your operation that's why you need someone in your corner who can help you to face the expected risks squarely the best part is if we can't help you or we don't agree to take your case there is no out-of-pocket cost to you browse our page for more learning materials that can be of help to you you may follow or subscribe to our facebook page and youtube channel for more updates message us for a free no obligation online consultation get the technical support services you deserve before it's too late dito mga kanitib, no? Uh, batiin muna natin, no, yung ating mga uh, kasama ngayon, no? kaiser uh, kay Sir uh, Glenn, na no? magandang araw po sa inyo, Sir Glenn. And then kay Sir Ricky Komoda no? Buray Kumuda din sa mga ton ila. Uh, Sir Rick, kumusta yo? Padaksuan natin naman natin diyan, no? Kinukulang ata tayo dito, no? At saka sa aking ibig supported na nanay, no? kay Ophelia Cabarles ka no? watching from Saraga. No, and then kay Ma'am Prosisa Gamarcha, at sa lahat pala ng School of the Air Coordinator and Department of culture, no, thank you, thank you always for being in the program, no, both in the uh, live stream program that we have, even at the, no, yung sa ating uh, radio program, no, that keep on following, thank you, thank you, no, policy always. And then kay Ma'am Liza Marie Dublio, no, watching in right now also, kay Ma'am Noby Gabriel, at saka kasi Joe, yan sa metapaskapis, no. Uh, kamusta sir? Yung operation naman po natin yan. No? Medyo malaki-laki na ano, tipid ni Ma'am Nobe and Sergio because ang ginagamit na nila is the CPU-based mix speeds. No? Yung kubakit na sa ating mga native na medyo may kalayuan sa si ilo-ilo, no, basta marami ang ma po sa inyo. No, we may recommend to you to use particular CPU-based mix speeds. Ang kailangan nyo lang for every 100kg no is only 30 kilograms of CPU based mix feeds dagdagan nyo na ng 70 kilogram ng mais ano ibig sabihin if you are the one planting ng mais po na no, mas malaki po ang matipid ninyo no using that kind of technique no uh, and that is one way that Central Philippine University na no, makatulong po sa inyo so, lalo na sa pag-alaga po ng manok na kung saan ang kailangan po natin uh, para makatipid <clears throat> and that is why that we are innovating more -huh yung ko bakit na kahit yung ating uh, taon tao dito, yung ating mga emulsified concentrate pantambal, na no, we are always recommending na kung saan po, na no, pili bang patulo lang. No? You need only 3 drops for every kilogram of beads. No? Uh, tandaan po natin, no? ngayon po, no almost natapo medyo marami-rami nang tapos sa mga estudyante namin dito no <clears throat> sa paggawa ng mga pantambal no additional of not less than 5 no uh, products naman ang maragdag sa atin but uh, looking forward that by next year no ang focus naman ng research is different na no no it will be more on we we'll continue on developing kasi na no, ang sa amin kasi dito sa CPU no sa aming laboratory is that na no, hindi po kami tumitigil po sa paggawa ng mga pag-aaral no ah uh, kahit na sabihin natin that we have the medication no even what they call the <clears throat> uh, housing the technology by itself no yung housing design natin halos na standardized na yan yung growing protocol natin sa na standardized na yan but uh, possibly by next year no will be now engaging no on the molecular or biological genomic studies na ibig sabihin po medyo mataas-taas na ang cut na level na mga pag-aaral no to take a look no on what they call the uh, pharmacogenomics ibig sabihin ng pharmacogenomics ibig sabihin po on how no the medication or the Python medicines that we develop now will interact no, in the cell of the animal that we are treating. at the same time now we are now will now be gearing now on the development of the CPU broiler native chicken now uh, with that number of years no lost uh, it took us time to develop no at leasttonium parental parentalosta no and what we are doing in right now, is just to make sure na kung saan po ang nalabas na manok in the days to come na sabihin natin na kung sa ngayon po 50, 50 majority 50 plus 1% no uh, or we reach no uh, a kilogram a kilogram 850 grams weight in 90 days no and we are doing uh, next phase that possibly no if we can have 75 to 80% of the CPU Pwede ni Chicken O sa CPU Team Chicken Na no, can already weigh Na no, 850 grams in As early as 80 days na no, As early as 80 days na no, Pinababa na namin ang konti Kasi that is one way also But mas mabilis kasi ang process of development If we'll be doing it na no, Using what they call the molecular genetics no. Otherwise kasi kung mano-mano lang no, Matagalan po tayo na no, counting adjust na lang mga kanitib makompleto na po natin no input wise technology wise processing wise no and marketing of the native chicken no dito po sa Central Philippine University alam niyo ba kanitib no utang po namin sa lahat-lahat po ng mga estudyante namin no at saka mga followers natin dito sa Philippine Native Chicken that keep on no giving us feedback no kamusta po ang nangyari diyan sa paglalaga ng manok and your feedback is highly valued po yung ko bakit tuloy-tuloy uh, po kami sa aming pagpasisiyasad na para pati matugunan ang problema natin sa si industriya. I know, personally, uh, si Pilipinitib Chicken naniwala uh, po na ang ating katutubong manok have the capacity to compete with the boilers. The uniqueness of our chicken is there. Kaya lang, the industriya ng boiler, nandiyan na yan. And si Pilipinitib Chicken po, hindi po tayo nakukumpit sa boiler but we have our own needs market. Uh, and that is why the Central Philippine University, Na no, kahit po kami nag-iisa, uh, no, katulong namin ng Department of Culture, no, patuloy po kami sa aming ginagawa. And uh, focus po kami sa ginagawa namin. No? Kung makikita po ninyo, we are engaging even in the advocacy of the backyard grower. No? And that is why that we're inviting you pala no? sa lahat ng mga kanitib dyan na possibly some of you also racing uh, racing no uh, pig no uh please join us every wednesday no dito po sa Philippine team chika so to pan no together with uh, my partner no engineer chua pro chua no the president of the Panay Gimaras uh, hog grower association that will be tackling topic no related to pigs no isa kasi yan sa mga titingnan natin and uh Philippine team chicken now is helping those individuals No, ang sa atin kasi dito, I know that uh, uh kumpleto na po ang ating ginagawa, counting padyak na lang, no? Yung ko bakit that uh, isa kasi sa mga pinakamatagal na mga estudyante ko na no naging kabahagi ng training ng Philippine Chicken is si Vice Mayor Rex T. diyan sa May Negros Occidental. Ah, Vice Mayor. Magandang gabi po sa inyo, sir. No, uh, uh, Hope to see you no, pag uh, pumunta ka dito sa May Central Philippine University. No? So, that is why what they called the uh, the advocacy of Philippine Chicken. Tuloy-tuloy po tayo. Ako po naniwala na pag sa tulong-tulongan po natin, no, kaya po natin no, iangat no, ang ating ekonomiya. Uh, yung palagi sabi ko siya na please do not be dependent on your government. Let the government be dependent on you. No? <laughs> Mahirap na. Ibang usapan na yan mamaya. No? yung po bakit na pwede ba tayo po na magtulong-tulungan po tayo. And uh, I am very glad to to be uh, to support the advocacy of the hug, the backyard hugger association na kung saan po ang mga backyard by themselves no try to unite themselves no, para sa isang kausa. No that is to no that is to protect the welfare and livelihood of every backyard hug growers in the Philippines. No? yung ko bakit at inviting you every Wednesday that is still a uh, once a week uh, program that we have together with engineer Rob Rob Chua, no para po sa mga nagbababoy no but dito po sa atin sa Native Chicken isa kasi yan uh, yung ko bakit that we continue on doing this live stream program no pasensya minsan na medyo uh, matagalan kami bumalik no because na uh, of the old equipment that we have na hindi sa angkop lang doon sa aming application And we'd like to extend also our grateful appreciation po sa aming administration for providing us na no, the new equipment. Na I medyo mean, may kamahalan ng konti but uh, maganda yung tapon niya ng signal no para basta dito po sa Central Philippine University, no. Ang sa atin sa Philippine team chicken kasi as I doing it, no. Yung ko bakit at tebo kasi that we are doing, no. Uh, kahit nag-iisa kami, tuloy pa rin kami. na uh, it is because that uh, based on the Uh, data I collected way back as early as 2002 no and then verified it on uh, 2010 during my dissertation for my doctoral degree no no kasi si ilo, no our requirement si ilo way back in 2002 no is 18,000 head per month but the supply then every day umaabot hanggang 2,500 heads per day Tingnan nyo magkano. May ibig sabihin, if I to accumulate it, no? well, it's almost 90,000. But yung requirement doon lang, no, ibig sabihin, additional pa no, na kailangan ng iliwiin ng, ng processor din back in, in 22,002. No? That is 18,000. Mas lumala ang data. Pagpasok doon on 2010. Buong Pilipinas, the requirement is almost now 230 million heads of native chicken. Hindi sa masupplyan. Bakit? Uh, that is why that we done by researchers and studies then exploring the terrains. Yung kung bakit na pag ako, kung um, usually sa mga fora di kaya yung mga training And then yung pintuhan doon is about parents. No, doon ako sa gilid, no. Bakit ayaw ko na bumalik? Ah, why? It will entail greater cost. As early as 2018, 2019, ang production cost ng native chicken on prey rings is 250 pesos per head. Ang problema natin sa mga research natin is that hindi po ninyo ina-account ang lahat ng gastos nyo sa pag-alaga sa manok. Yung kung bakit, na pag binili yung manok nyo 200 pesos in 4 months, of age or 5 months in age, na tuwang-tuwa kayo, sayang-saya kayo because that is 200 pesos, yon pala ipagawin to account at ng no, mas mahal pang manok ninyo. Ang panasong cost. Yung kung bakit, at the Philippine Native Chicken, ilang ulit ata yung ginawa ko nung namin na nag-study doon ng parents. Lucky talaga. Kahit anong gabin ko. Uh, looking on the various perspective on how to minimize infection. Mortality kasi noon na no, umabot hanggang 30 to 40 percent. Control pa yan. Uh, unlike in the completely parents na kung saan yung mortality umabot hanggang 60 percent. Kung ganun kataas, for example, in the research station that we have about 40%, sa mga nakapunta noon, no, as early as 2014, 2015, sa may Leon Farm, nakita po rin nyo ang various uh, quadrant na kung saan po doon nakagala ang ano. Doon ang mortality, sumandami. So, If we're going to account all the costs, yung kuminsan sabi ko, is that na kung isang racer makita niya, you would not adopt the technology. Bakit? The station by itself is suffering from losses. Mabuti lang at yan ay part na research. And that is why that, with that experiences, with that studies, with that findings that we have, no, until we come up today, for the standardized housing for your native chicken. Ang mortality po dito na manok sa amin sa CPU po, mataas na po ang 5%. Kung ayaw mo wala, puntahan nyo kami dito para makita niyo by itself, by yourself mismo, kung anong ginagawa dito. Nah. Ang isa lang sa consideration natin is that yung mapatoka ninyo. Na and that is why that even the taste of the chicken that we have in, in right now, na we have in right now, kahit maliit yan, patayan mo hindi malangsa. Yung kung bakit makikita nyo matubigan namin dito, halos naka flowing yan. Oh. Hindi yan gastos. It is because that tubig na yan, nagsisirculate yan, pabalik doon sa aming peace pan. Oh. Yun ang isa sa nakita namin sa na kung ganun pala ang mangyari. Wala mangyari in the racing of native chicken. Time and time, it keeps on repeating and repeating. If no one of the resistation in the country will focus no in this kind of animal species and that is why Central Philippine University no buong puso po kami pasasalamat sa lahat po ng administration namin lalo na sa aming presidente Dr. Teresa Robles no kasama na po ang aming chairman of board trustee don no marami-rami na kasi kasi sila no that came and supporting the Philippine mm -hmm. Native Chicken no yung pinaka recent natin ngayon is si Dr. Elmer Perigosa no uh, noon si Attorney Uh, Corbera, Peter Corbera, attorney Bonlo Belbidona, no, naging kabahagi na ng activity na to that keep on supporting na no, yung Philippine Native Chicken. No, I'm very glad no, na kung saan po those are the men behind no, ng, ng Philippine Native Chicken. We could not survive no, without the help of those individual, without the help po ng Central Philippine University. No? yung ko bakit that uh, patuloy po kami no and uh, we are working in no yung ko bakit palagi sabi ko is that na impossible yung patoka po ninyo no we can do it no uh, yung kung bakit na napagkwentuhan nga namin ni engineer rob that uh, together with us we uh, with one pin company no to further reduce the possible cost later on no sa mga nag-aalaga ng baboy no we can if we can develop particular the basic speeds like what we are doing at Central Philippine University. Alam niyo kasi may native no, using the CPU-based mix feeds dito. Ang feed cost niyo talagang bababa yan. Bakit? Now Yung ating ang ating base mix mahal sa tingnan per kilo but you only you're, you're only needing you'll be only be needing about 30 kilograms per 100 kilograms. If you are the one producing your corn, kahit nabilhin yung mais niyo at 18 pesos, ngayon po bumababa pa dyan sa labas. Na umabot hanggang 12 pesos pang iba. Now pagpalagay natin 16 pesos, the final product that you'll be driving can be as cheaper as 22 pesos per kilo. Using what they call the base mix speeds of Central Philippine University. No, so, yan kasi ang, ang tanong palagi siya kung ang presidente pa namin dito, Dr. Robles, sabi niya, na uh, hangin, hanapan mo nga, James, ng pamaraan. No, kung paano pa ang Central Philippine University makatulong sa ating mga magsasaka, lalo na sa ngalaga ng manok, and how they can further reduce the, production cost that they have. And that is what we are doing in right now. And even sa mga pantabal na ginagamit po nating mga native na sa so ngayon, Uh, hindi lang po makaitim at gumagamit. Even marami na po sa man nang uh, nag-alaga ng panabong na manok ang gumagamit. Including na yung patoka natin. No, even the phytobiotics that we have, even the technology that we have. No, marami ng panabong para magsasabong ang nag-adapt niyan. Uh, because na sa tingin nila, no, maganda, <laughs> maganda ang resulta sa nila. Even the, phytobio the phytobiotics that we develop. Nakalakay doon sa, sa sisidlan niya na kung saan to 1 teaspoon for every 5 kilograms but based on the feedback yung kung bakit na taos puso po kami nagpapasalamat no, sa lahat ng followers namin all throughout the Philippines in keep on buying those products that we have na sabi dok pwede pang bawasan o, uh, na lang tatlong drop na lang per kilo para mas makatipid pa rin so ibig sabihin po no the medication na pinapalap dito po mas makatipid po kayo we could, we could not do something no on the prevailing price no of your native chicken in the market but we can do something no to modify further or to lessen the production cost of your native chicken uh, isa yan sa mga ginagawa dito sa native chicken na no, para po sa industriya ng ating pagmamanukan okay uh, sir john bienba no uh, good evening Luke James watching live from Capiz together with Panay Gimaras Hag Farmers Association Incorporated Capiz chapter no okay sir no uh, no, pakirili naman yan sir sa ating mga kasamahan yan that uh, on Wednesday every Wednesday no uh, kasama natin dito ang inyong presidente no? Uh, si Engineer Rob Robsua no in that live stream program na talakayan po is about uh, hag racing No, and possible sabi ko nga kay Engineer uh, Tsowa, eh, possible, no? Some of your uh, colleagues, no, from various provinces, no, kung may mga time, no, you can join also us, no dito po sa Rising Program para maka po tayo. No, to give more uh, awareness sa lahat-lahat po ng magbababoy all throughout the country. Uh, ako po wala na pwede bang patulong-tulungan natin 'to para makaangat po tayo sa ating pamumuhay no? And then kay Sir Cyrus Arabio, no, watching from Australia. Sir, magandang gabi po sa inyo. And then at the same time po kay Sir Mauro Sumudjo, no? Kaya lang ating panahon, no? Uh, gipit na po tayo, no? Yung kung bakit that uh, kami po dito, no? Kasama po ng aming presidente Dr. Charles Robles at saka yung aming chairman the board trustee, no, attorney ni uh, Dr. no, Elmer Pedigosa. No, kasama na po ng aking aming dito technical partner no si Mr. Namaris Tikad Basa ta taos puso po kami na, nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga kasabahan dito no uh, sa live stream and then sa mga offline viewers po natin no thank you thank you no marami kasi sa atin na mga kasamahan dito na hindi makasama dito sa 7 to 8 no keep on watching no? if they have time no ng ating mga videos thank you thank you for watching no uh, sa tiwala po ninyo sa Philippine Team Chicken no sana po na no, tulungan natin na palaguin po ang industriya na napaghayupan sa buong Pilipinas lalo na natin itim chicken no and then uh, possible na no? kung may matulong po ang Central Philippine University po sa inyo na no, don't hesitate na contact us through private messages no in if you have some urgent concern na gusto po niyo na medyo malawak-lawak no, yung pag-usapan natin na no, join us always na no, dito po sa program natin every Wednesday and Friday 7 to 8 na no. again this is your friend na no, panitim kakibay ka ka po nyo sa palagang itim si kayong commercial scheme Doc James for sure na no, God bless and uh, keep safe na uh, happy weekend uh, sa inyong lahat uh, magandang araw po sa inyong uh, mga kanitim